Kabog. Yeah, kabog. Kabog, boy. Ayan po, good morning po. Napakarami pong ibon dito. Kasalukuyan po ito, naglalabasan po yung mga ibon natin. Bayan ang gulot. Ayan po, ang daming ibon po, sobrang dami. Good morning po sa inyong lahat. Bandino, gulot. Good morning po. Ayan po. King Budoy, good morning. Yo, what's up mga idol? At nagkita na naman tayong muli. At yun yung mga idol no, may sakayin ngayon sa BBC mga idol no, sa Binalonan, Pangasinan. At yun yung mga idol no, 101 air distance mga idol no. Sobrang layo na talaga mga idol no. At sana lang talaga mga idol makayanan ng warrior natin yan mga idol no. At yun nga mga idol, syempre sasali tayo sa derby ngayon mga idol. Yung sa BMW sasali tayo mga idol. So tara na, at baka maunahan pa tayo ng iba. Let's go! Kumusta mga kukuy? Sa mapagpalang gabi mga idol no. At yun nga mga idol, dito tayo ngayon sa BBC mga idol no. At yan mga idol, ano ngayon, Binalonan, Pangasinan mga idol no. At yun 101 kilometer air distance mga idol. At yun nga mga idol, sobrang layo na talaga mga idol no. At yun mga idol no, ayun, tatlo na kapatibayan natin mga idol. At yun, sasali tayo sa BMW na motor mga idol na sasali. Talagang dinumog ng mga mga idol. Talagang sobrang daming tao ngayon sa mga idol dito sa EBSA mga idol. Loading station mga idol sa BBC mga idol no. Talagang mga idol, napakalakas ng BBC mga idol. At yun mga idol no, talagang solid yung mga papanris dito mga idol no. Ayun, kung walang-wala ka, magkakaroon ka talaga, maghanap ka ng paraan para makasali lang mga idol no. At yung mga idol no, kahit sa limpusa lang yung ibon natin dito mga idol no, isasali natin mga idol. Papalag yung mga idol no, pinakain natin ng tayang mga idol. Malakas yung ibon natin mga idol. Ayun na si Kosang Jojo nagtatalpak na mga idol no. Ayun na. 101 kilometer distance mga idol na, sobrang layo na mga idol. Ito sinali mo yun dyan? Ayun na malakas ang tiwala ni Kosang Jojo sa ibon niya. Ayun, Kosang Jojo na Lopman ng Aliana Lop. Ayun na Lumalit. Ito isa. Ayun papatalpakan natin yung atin mga idol no. Aliana din ako. Hindi. Sa akin yan. Puro to. Puro? Si Biggie Mola, nirelax na natin. Nire-ready muna natin, no? Puro to no? Oo. Uy, Mariana, ano kayo dinagdan? Pwede nang builder? Akala ko ba? Ayun mga idol na, si Bibi Mola mga idol, tinalpak ni Kosang Jojo mga idol, no? So, dinalagyan ng sticker mga idol. Ayan. Doon na pwede takutin mga idol, no? Gumukha tayo snatcher na ito mga idol. Ano mga idol, sabay-isa pa naman tayo dito mga idol, no? Dito mga pati ba yan? Puti.
Sino mga idol na mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dito sa mga idol na loading station ng EDSA mga idol no. Yan mega shoutout sa inyo. Sobrang dami talaga ng mga kalapatids dito ngayon mga idol. At yung mga idol no, always pag loading station, pag loading talaga mga idol no, ako lang maingay dito mga idol. Yan ang mga idol no. Maraming mga tropa dito, mga kalapatids, mga friends. Ano, shoutout pala tayo dito mga idol. Sa lahat ng mga gusto pa shoutout dyan mga idol no, comment down below. Tapos mega shoutout sa inyo no. Yun ang ano. Talaga nakalis na lagi yung shoutout natin mga idol. Pasensya na kayo mga idol no. Kasi yan, dumadami mga idol eh. Ano, mega shoutout no, Sir Ronald Gonzales no, kalapatid flyer mix and breeder yun, mega shoutout no. At eto no, Red Wolf, yan mega shoutout yun, idol, maraming salamat sa inyo no. At Just Love TV, yun mega shoutout. At kay Green Island Pigeon RC yun, mega shoutout no. Siguro may mga magpapa-shoutout sa akin na nandito lang eh. Yung ano. At yan kayo no, kay Triple J Love yun, mega shoutout sa inyo. At Albert David yun, mega shoutout. At kay Pablito Marsan yun, mega shoutout no. At kay J Farms TV, mega shoutout. At kay Jason Lino at kay Mark Tonga, mega shoutout sa inyo no. At yun nga maraming salamat sa inyo no. Sa walang sawang pag-suporta sa munti nating channel no. Ano mga idol na talagang solid kayo mga idol. At sana na meron pa tayong mga kalapad dito na na i-support yung munting channel natin mga idol no. Oo pala. Ano sa akin? Ayun, meron. Anim. Yung. May bandit sa akin? Ba't may bandit? Siya? 300 yung sabihin lang, di ba? Ay, wait lang. Magkano ba yung piano yung sa motor? O 300. Pasakay. Ano pa? Magkano pa kulang ko? Hugot kapatid! Magkano pa kulang ko? Buti may kinanser ako sa likod. Ha? 55, wait lang ha. Ito, baka murahin ako ng asawa ko. Mga idol na mega shoutout mga idol sa mga kalapad sa mga gilid-gilid mga idol. Ito yung mga solid mga idol no. Dito yung malalakas mga idol no. Andito lang sila mga idol. Mega shoutout idol. Sino ano idol? Sino shoutout natin mga idol? Shoutout boy J Matigas and Ricardo D. Yun, mega shoutout no. Mga solid dun ha. Mga solid yung binanggit ko. Pero mga solid dun. Sino ba? Mga UV, mga UV. Ikaw lang talaga yung solid no. Bibitin tayo. UV pero solid. Ay. Ha? Ito nga pala. Wait lang na. Take 3 tayo na ngayon no. Take 3 tayo. Salamat mga idol sa banda rito mga idol no. Maraming mga kalapad sa mga idol no. Tumatago sa dilim mga idol no. Mga idol, solid talaga yung BBC mga idol. Sobrang daming mga kalapad dito mga idol. Mga idol no. Sobrang daming tao ngayon mga idol no. Pero tatalunin to lahat ng ibon ko mga idol. Malakas yung ibon ko. Huwag ka tumawa. Oy, mega shoutout kay Noni Mola. Ano? Noni Molang. Ika lang, parang pagkano mo dati agamolak na. Yung ano, boss. Sinawayan na tayo mga idol. Tapos na tayo magdalpak na. At yun, again na, mega shoutout na sa lahat ng mga kalapatids dito sa BBC no. Mega shoutout sa inyo no. At sa mga gusto pa magpa-shoutout mga idol no, comment down below mga idol. Tapos sa next video mga idol gagawa natin ng shoutout dyan. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye-bye. 1,000 years later. Kumusta mga Yo, what's up mga idol? At yun nga mga idol no. Release yung mga ibon natin mga idol. Release na sa Binalonan, Pangasinan mga idol no. At yun nga 6/17 binitawan yung ibon natin sa sa Binalonan. At yun nga mga idol no, darating ibon natin mga idol dito. Nag-forecast tayo mga idol no, 7:27 at yun nga 7:27 may speed na 1.4 mga idol. At yun nga sobrang bilis na 1.4 na yung mga idol no. At yun nga nakasali tayo sa mga idol, nakasali tayo sa BMW motor mga idol, nakasali tayo no. At sa 50 pesos free pan race. Ang problema nga lang mga idol sa malungkot na balita, si Bibi Mola mga idol hindi nakasali mga idol. Pero nakasali sa patibayan yung mga idol no. At yun nga no, ang mga kasama lang sa mga sa free pan race na 50 pesos
sa free fun race na 50,000 yung mga nakasaya na sa patibayan. Yung problema natalpak agad ni Cousin Jojo sa sa loob. Napasok agad ni Jojo sa loob si Bibi Mola. So kaya hindi siya nakasali mga idol, no. Yun nga mga idol, time check tayo mga idol, no. 7:14. Yung 7:14 mga idol, no. At malamang yung mga ibon natin mga idol papunta na rito mga idol, no. Palapit na sila, palapit dito mga idol. At yung 7:27 may darating na ibon mga idol, no. May darating na ibon. At yun nga 6 binitawan 6:17 yung binitawan sa sa Binalonan. Yung abang-abang tayo mga idol. Mga idol, no. Binilad natin yung dito yung pitong sibong mga idol, no. Tinulap natin mga idol. So time check tayo mga idol, no. 7:23. Yung mga idol, ilang minuto na lang mga idol, no. May darating na mga ibon mga idol. Mga idol, no. Maganda yung panahon mga idol, mainit. Maganda yung uwian ng ibon ngayon mga idol. Yo, mic check mga idol. At yung mga idol, no. Yung mga idol, no. 7:27 na mga idol. Andyan yung mga ibon mga idol, no. Parating na mga idol. 7:27 mga idol, no. So maghihintay na lang tayo mga idol ng ilang minuto na lang mga idol, no. Kasi napakabilis ng ibon talaga natin mga idol. Sobrang bilis mga idol. Wala nang pakpak yung mga idol. Tanggal na mabala ibon pagdating dito mga idol. Sobrang bilis ng mga idol, no. 7:27 na mga idol, no. So andito na mga idol. Palapit na sila ng palapit mga idol, no. Yun na nga, no. So, anong oras na dyan sa'yo? 7:27 na. 7:27 na ako kayo. Ayun na. Konting-konting oras na lang mga idol. At yun. Mga guys, Talagang. Ay, sa bagay, isa lang yun mga guys. Isa lang talaga. Yung mga idol, no, dalaway kaklak natin mga idol. Sa free fun race ng ng patibayan natin na yung si Kong. Tapos yung kapatid ng natin kalaberya natin. So sila lang yung nakasali mga idol kasi si Bibi Mola hindi nalagyan ng mga idol, hindi nalagyan ng tari mga idol, no. Pinalpak agad ni Cousin Jojo mga idol. At yun na nga. Abang-abang na tayo. Konting minuto na lang mga idol. 7:28 mga idol. Ang oras na ito hatid sa inyo ng Rabing Alcohol. Hindi lang pang pamilya, pang sports ba. Yan si Mother mga idol, oh. Ayun, oh. Nag-aabang na rin sila mga idol. Nag-iisang warrior nila mga idol na si Mia mga idol, no. Nakaano ngayon mga idol sa nakasala ngayon sa mga idol sa BMW mga idol, patibayan mga idol, no. At saka isang matibay na fun race. Yun 50,000k, no, free fun race, no. Yun na nga, no. Si Cousin Jojo mga idol sisipat na rin, no. Ayun, umakit na mga idol, mahulog ka sana. Yung una sana ulo mo, mahulog ka sana. Kasi ko sa Jojo mga idol, naghanap na ng pwesto mga idol, oh. Gustong-gusto sumipat din ito, eh. Yun na nga, no. Ayun na nga. Nakaka-excite tong na to, pero wala pa tayo natatanaw ng mga ibon mga idol, no. Ang ganda ng panahon mga idol. Napakaganda ng panahon ngayon mga idol, no. Mainit, maliwalas. Mainit, basta mainit, sobrang init. Maganda yung uwian ng ibon natin ngayon mga idol, no. At sana lang talaga mga idol may umuwi sa atin mga idol, no. Kasi yun ang talaga pangarap ko mga idol. Kahit di tayo makakuha ng mga idol, di tayo makakuha ng BMW motor mga idol, no. Makadulo lang tayo mga idol. Umuwi lang kayo, dandahan lang kayo, no. Yung ibon natin mga idol, no, may mapamasahin na yung mga idol. Tapos may dala ng mapa yun mga idol. Kaya siguradong di mawawala yun mga idol. Uwi yun mga idol, no. Yun na nga yung pinili natin mga idol. Kumbaga sa mga warrior natin mga idol, kung sila yung mga warrior, silang anim yung mga warrior, mayroon pa tayo talagang mas pinili dun mga idol, na mga solid mga idol, as in mga palaban mga idol, lumalaban sa kalawakan mga idol, no. So ito na nga pala yung tunay na mga idol, ito na nga yung tunay na bakbakan mga idol, bakbakan sa kalawakan mga idol. Nag-uumpisa na mga idol, na sumasakit yung ulo ko kapag nagpo-post si Mega shoutout Birdie Cups. Sumasakit yung ulo ko kapag nagpo-post agad si Birdie Cups ng nun sa fan race. Sa fan race natin na BMW motor mga idol, sumakit agad yung ulo ko mga idol. Dumagdag pa yung 50,000 free fan race mga idol, no, sa mga nakapatibayan mga idol, no. Sumakit talaga yung ulo ko mga idol. Wala tayong pera. Nagagilap tayo ng pera mga idol, no, para lang makasali tayo sa free fan race yan mga idol, no. So
alam ko naman no, sa mga subscriber natin dyan, sa mga viewers natin dyan, no, talagang nag-aabag talaga sila mga idol. Kung anong palo talaga ng mga warrior natin mga idol, no? Kung talaga bang dudulo din yung mga ibon natin mga idol, no? Kaya isinali natin sa patibayan to mga idol, at saka sa isang motor, BMW motor ngayon mga idol. At hindi lang yan mga idol ang abangan mga idol, no? Isasali pa natin sa lahat ng fan race to mga idol, no? Para may abangan din kayo mga idol. Sa pag-aabang ko mga idol, alam ko nandiyan kayo manonood mga idol, no? Pinapanood nyo itong about video na to. Maraming salamat sa inyo, no? Para naman mga idol, no, masulit din yung paghihintay nyo ng pagpapanood nyo sa vlog ko mga idol, no. Ayun nga mga idol, no, sa BMW motor mga idol, no, talagang big bike mga idol. Yun, nakasali yung natin ngayon, nakasali yung tatlong warrior natin. Yun nga, isa lang, hindi lang na ayun pala, isa lang nakasali mga idol, no, sa BMW motor mga idol, no. At yun, yung dalawa nakapatibayan mga idol. So yun nga mga idol, no, mag-abang tayo mga idol. Time check mga idol, 7:32, yun na, patay na, wala pa tayong 7:32 na. Nako, 7:32, ang speed nito mga idol, nasa ano na lang, nasa 1.2 na lang. Pero wala pa rin tayong ibon mga idol, no. So, yun, mga idol, no, ito may papalapit mga idol, oh. Sino kaya to? Hintay natin sa Kalawakan mga guys. Para may parating ayun. Diretso. Yung mga idol, no, galing di sa bakbakan to mga idol, oh. Umikot ha. Umikot ba ka sa atin ngayon? Umikot ha. Yun nga mga idol, no. Ang dami na dumadaan mga idol, marami na silang dumadaan. Mga idol, may isa tayo mga idol, oh. Sino kaya to? JB! Andiyan na ha? Sino yan? Lumayo ka dyan, lumayo kayo. Pakainin mo kaya, pakainin mo. Diyan na sa'yo? So may isa tayo mga idol, JB! Pakainin mo kagad, JB. Yan na, sino pa ito isa? Sa inyo, si Mia. So yun ang hingan natin, oh. Hingan natin mga idol, oh. Bilis, JB. Kalampagin mo lang yung pagkain ng JB. Kalampagin sa taas, ayun sa taas. Kalampagin mo lang. Bilis na. Sino ang mga idol, no? So andan tayo mga idol, no? Naunguna yung natin mga idol. Naunguna yung natin, no? Yung BMW motor natin, naunguna, no? Yan na, pasok. Yan na, go. Kunin mo. Kunin mo agad, dali. Ikisin mo. Kunin mo. Ano mga idol, no? Ano ba yan? Nakuha mo na yun, no? Ano ba ito? Ano nito? Ano mo dyan, napapasunod ka? Ito nga mga idol, no? Yung mga idol na 1136 mga idol na ipitalibo natin mga idol. Yun na nga, thank you Lord, dumating. So kulang pa tayo mga idol, no? Sino nga mga idol, no? Pakainin mo dali! So yun na isa natin mga idol, no? Yung white mga idol, si Kong mga idol. Ayun na. Yung white natin mga idol, no? So yan na si Kong, no? So pumasok na mga idol. Ito na. Ito na mga idol, no? Ano natin dito mga mga idol, no? Kahit mga kahit ano ito mga idol, mga 1-1 mga idol, pwede na ito mga idol, no? Yo. 1-1. 1,107 mga idol, no? So
idol, no? Sakto mga idol. Yo, what's up mga idol? At yun na nga mga idol, no? Nagkagulo-gulo kami rito ngayon mga idol. Nagkataranta yung pag-clock namin mga idol, no? At yun na nga mga idol, kompleto ng ibon natin mga idol. At dumating nga yung ano mga idol, no? Yung tinarian natin mga idol, no? Dumating, nag-speed siya ng 1,137. Tapos yung isa naman mga idol, no? Nag-speed ng 1107. So yun nga mga idol, no? Talagang sobrang saya mga idol, no? Kasi sharing din yun mga idol, na sa free fan race na 50k yon. At sa BMW motor mga idol. At pwede na yun mga idol, no? Okay na yun mga idol. Basta nag-speed siya ng ganun mga idol. Okay na yun mga idol. Masaya na tayo mga idol, no? Hindi natin hard yung motor mga idol. Bahala sila mga idol. 50k okay na yun mga idol, no? Kung sakali talaga para sa atin mga idol, para sa atin mga idol. Kumbaga sabi nga nila mga idol, no? Season lang yan mga idol. At yun na mga idol, no? At yun.